Good morning! Good morning, good morning! Hello, Hong Kong! So, andito kami sa room namin sa Hong Kong. So, meron kami tatlong kama. Si Gren, si CG, at saka ako. We have our own room. Ang bongga dito kasi may blower, may wifi. Naka-aircon kami. No? Sariling bolt and may ref. Ang social na. Pakita ko sa inyo. Oh. May TV, pero May TV pero hindi namin magamit. Pero ang bongga dito mga moms kasi okay na rin to kung ano kayo, kung cost cutting. Pero kasi syempre nandito ka for a tour. So hindi mo kailangan ng ganong kalaki. Hi Mama MJ! Abangan mo ako dyan sa Taiwan. Taiwan, Singapore, Dubai. Isa-isahin ko kayo. Pag-iipunan ko yan. Yan. And excited much for tomorrow's meeting with what they call this, the Filipino community. Wow. Kala ko talaga artista. Malamig actually. sa gabi. So, ngayon papunta na kami ng Disneyland. The whole day nando kami sa Disneyland. Thank you, ma. Oh, mga moms, may mga ads na lalabas na naman, ha? Huwag nyo namang skip yung ads. Sige na, please. Ayan. And dun sa aking YouTube channel, nandun yung aking bagong upload na videos. Yung aking experience sa first day ko din sa Hong Kong. Then, yung, ano to? Yung cable car. Ayan. I-upload na rin natin yan. So, abangan nyo po yan. Hi, Ate Judy Ganda. Thank you, Mama MJ. Maayong buntag, Ate Ann Kangke. See you tomorrow. Excited ako, sabi ko. Yung 2 hours nating chikan at kwentuhan, sana mapagkasya natin sa live. So, bukas abangan nyo po yan. I was thinking kung sa YouTube ako magla-live or sa Facebook, pero feeling ko mas gusto ko sa Facebook pa rin para mas marami tayong ma-reach out. So excited to meet Mickey Mouse, Minnie Mouse, and friends. Ganun din ang mga Disney princesses. Malakas naman signal doon, no, sa Disneyland. May wifi pa din. Sila? That's good. Para makapag-live po tayo doon. Andiyan naman ka. Ako kasi kailangan ko talaga, di ba? Kailangan ko naman siya kung wala akong kasama na magnanavigate. Every now and then. Hi, Utol Bench! Thank you. Kamusta kayo ni Wifey at ng iyong anak? Thank you, Catherine Villacarta. CJ? Hintay na kami. Nagdala rin kami ng mga kaunting chicha. Ay, hindi ko napansin. Okay, Benito Aborque. Salamat. Ayan na, ha. Block na kita. Total hindi ka naman happy for me. So, out mo na kita, ha. I was not happy for you. May mga viewers pa rin talaga tayong hindi makamove on. Bahala kayo dyan. Block na kita. Ang saya-saya ng umaga ko. Hindi ko kailangan ng ganyang energy. If you're not happy for me, then babu. Isa sa pinakamabenta to sa sa Disneyland, tong ganito mga headband. Dahil Pilipino tayo, nagbaon tayo ng sarili nating headband. Rodeline or Kohos. Ha? Rodeline sa po? Sa Disneyland. Pero tomorrow, punta ka 8 AM sa Tamar Park. Ha?
Tamar Park, 8 a.m. Ano kami? Sure, no problem. Wala pong problema yan. Maxel Alvarado. Good morning din. Hello. Pakishare naman tong ating live para mas marami tayo. Tapos yung mga ads na nakikita nyo, please don't skip it. Thank you kay Mar. Pinahiram niya ako ng power bank, ng adapter. Carry na ito. Tinong mo ako nag-charge. 64. Ang doble naman. Natulog ka, hindi ka nag-charge? Wala akong ano eh. Eh nakasaksak yung... Dapat sinaksak mo. Sana inalis mo na, nakita mo. Hindi, ito lang naman. Diba parang kasalanan pa ngayon ni CJ? Shall we? Ayan, punta na kami ng... Baby siya. Pupunta na po kami ng Disneyland. Thank you, Ate Judy. Ganda. No, kailangan talaga pumunta ka. Kasi kung hindi, palitan mo na yung ganda. Hindi ka na maganda sa paningin ko. Kailangan natin magkita rin tomorrow. Thank you. Ate Rodilyn, ha? Dala ko nga pala yung aking actually maleta na sana dadalhin ko para marami kami mabitbit. Ano, dali mo pa yung tripod mo? Sana, pag magla-live ng fireworks. Thank you, Geraldine. Sabi ko, distribute mo na lang mamaya yung para isang, hindi naman nahawak-hawak. Yung nakasandas lang talaga. Ayos na yan. Pababa na kami ng hotel. Bongga rin dito sa Chungking. Agoy. Excuse. More than lakad din po doon. Okay lang, at least masulit natin sa Susulidin talaga namin yung paglalakad sa... Paglalabang ano. Anong business yan eh? Ang laki. Parang gusto ko magdala ng tsinelas. Kasya naman sa bag mo. Sayang di ko labas bukas. Uy, si ate ko labas bukas. Pupunta ba siya, Rodilyn? Kung day off mo nga, ikaw naman ang lady in pink and sis. Thank you, Dripeng. Asa na kayo? Ay, water. May tubig ba kayo? Oo. Tumbler. Kaya nga eh. Kaya ba ng bag mo? Sabi nung bag ko, tama lang din pala nasira yung ko. Ate Mercy Marcos, dala ka tsinelas. Dala ko tsinelas? Ano ba mga moms ko? Yun naman tinatanong ko ako. Nadala na ako tsinelas. Yun na lang yung dali mo, yung paper bag ni Greg ng North Face. Ano? Baka mapulot ko yung North Hindi naman daw niya dadali. Yung totoo. Nagkakamping ko. Anong gagawin natin doon? Ako muna. Hindi na tayo kasya. Alin? Marami, bigyan mo na yung makaputo nila. So, pababa na kami. Puntahan na namin yung mga kasama namin. Sa hell pa rin. Dito, wala pa dito. Oo. Pinayos-ayos ko yung buhok ko din. Bakit? Ano? Usapan yan. Usapan. Walang excuse. Kahapon pa yung Sa birthday mo. Disneyland pa. Okay. Wala. Akala Porkit wala ang lagayan. cardigan. May jacket po akong dala, Ate Banji. Malamig. Sana pala
nagmalito na lang ako, no? Pasok. Baka Parang hindi ako. Saan natin baka? Paano? Kasi yun namang gagawin ko na. Isang ganun. Paisabi. Para hindi ako nakaganito, no? Kami nasunod na lang. Alis ko yung mga Ako laban. na lang. Dito ay sa Asya na yan sa backpack. Tapos may water, ano pa yan? Sabitan. Hindi, yung water test na ano. Wait lamang ako ng size na. Hi Vanessa Vico, how are you? Good morning. Ano, lotion pala. Bring your water. Opo nga, nagdadala na kami ng water. Para pwede raw mag-refill doon. Dami lang. So, I will bring my passport. Lagay ko lang pulpos ko sa'yo. You look like my nephew. Tama ma'am siya magbagpak ka na lang kasi more on lakad kayo sa Disney Mira po. Kaya mga po. Lagay ko na alcohol dito. Antayin ito mo candy pala tsaka mga poison. Masira yung bag ko yung sipa. Ayun. Lagay ko lang dito. Ang gulo, sorry. Ito yung bag natin, hindi. Ha? Road trippers. May lotion nga pa siya. Actually, hand cream siya. Alam hindi mag. Maging scratch paper yung ano ko. Amanda! Pati ka daw super healthy. Ate Jessie Gigante, hello. Saan ka ngayon, ma'am? Si Mildred Agravante, sa ano po kami? Disneyland. Whole day. Tama ba ito, Glenn? Nakaganito? Oh, Ganyan lang siya. Para hindi mabasa. Hindi, pala. ito mo na kayo tubig sa gilid. Ito na lang. Ay, hindi. Dito sa kabilang ulit. Ito na yung pala. Ang tayo mo lang yung sa loob. Ang lamang busa ko. Thank you, Gretchen. Para sa apo ko. Ingatan mo lang to na hindi malagyan.
Ganito naman siya. Ito pala yung chips dyan. Dito na rin. Nagkasya pa ba? I think so. Kasi yung malaki lang. Hindi, mami, wala na. Wala na naman ito mamaya eh. Dami naman yung bag niyo. Yan yung bigay niyo lang sa akin. Bakit lang siya yung dito lang? Hindi ako. Di ba tayo makaharang? Akin na yung gawin mo dito sa ibaba. Hindi. Ano naman picture mo dito? Pero, masyadong ano yung Ano ako yun? thanks for picture. Backpack. Pwede ba? Mas convenient ka. Yeah. Ay, hindi natin dali ito isang bottle ng tubig. Mayroon naman kami nalagyan. Yan. Siyempre meron pa nga siya. Thank you. Hindi ba agad? Nga. Puro full card eh. Ano, bawal pwede naman daw, sabi, magdala ng food. Kasha? Totoo. Mickey Mouse. Yan ang magkakamutin. Ito nga tayo Mamaya abangan nyo po yung fireworks ng Disneyland ha. Hi, thank you, Benz. I love you. Sa akin na lang yan. Alin? Oo, please. Makakalimutin na rin ako. Hindi ko na alam mamaya. Basta ko may party. Hindi ka lang naman siya. Ate Rosella Medallia. Kasi dati ito, hindi na ako mag-shoot. Nagbago na siya. Josie Gigante. Wala. Lady in Pink. Backpack. Yan, dito sa ilalim. Siguro nakatatlong daan na, puro full. Kala ko 300. 300. O kasi from sa taas. Yung makamagata. Ay, Yung? yung pera nila. Kasi yung maliit sa mga Thank you, Ate Rosalia. Ayan. Ngitay kami talaga eh. Si Mar nanonood. Nawala yung signal ko mga moms. Kapit lang, sabi ng tertiary. Excuse me. Dito ang daming kainan. Kaya pala mga rice mo. Nawala pa yung signal natin mga moms. Pasensya na. Andito na sila. Wow! Palda. Saan po ba yung sombrero? Opo, andun sa paper bag. Baka mamaya hindi mo na naman magamit. Andun no, kay Tita Gren. Sombrero daw niya, Gren. Kanya yun. Good morning! Kamusta pakiramdam mo? Ma, okay ka na? Ay, sorry. Thank you, Ate Peach Aquino. Pwede naman card sa Disney, di ba? Card? Yung mga haircut. Yes po. Alin mo daw nga sabihin? Ay, sa pang raincoat. Kung sana hindi mo na nga. Oo nga. Raincoat ko nga pala. Iwanan na natin yan dun sa ano, sa... Ayun
Sa may Alam tindahan. si ano si Eden. Sa tindahan. Sa may... Oo, okay. Kung na lang sa kakilala. Ay, sarado pa yung store. Sandali. Andrea, pakihawak nga muna ito sandali. Pumunta kami. Wait lang. Alam niyo, daming kainan din dito. Mas dami pang guwapo. Dalawa mo ba? Ang dami din yung sindi. Wala pa si ano, si ate. Sa may... Punta mo ng Disneyland. Ay, wala. Sarado pa siya. Sarado pa ang store. Yes, kuya. So, wala mapag-iwanan itong ating kapatid. Asa na sila, Ken? Wala. Wala mapag... Ay, ano ko na lang, siksik ko na lang sa ano, Gren. Chowsen. Siksik ko na lang sa bag. Ito. Kasha pa ba? Pwede naman inin yung tapos mo. Ha? Amin na, amin na. Ako mag-ipit. Pike Eligaya. Okay naman po, Ate Pike. Enjoy. Sa papunta na kami ngayon ng Disneyland. Ay. 8 a.m. po bukas. How much? 1,000? Hi, Ate Lilibet. Nag-ano lang po, nag-tour. For the Mickey Mouse ang ating bag ngayon, mga mouse. Ay, you will get it. What? May 500. Ay, nasa 500? Nakaide. Kulang pa ba yun? Basta ako bibili doon.
Why? Why? 3,000. Inayos ko po kasi yung bag. Ah? Andito. Sa bag. Wala ka ba sa Kuwaiban? Hi! O, shout out mo muna sila. Hi! Welcome to Hong Kong. Ay, Ay, mo. thank you po. Bye-bye. Ay. Punta ng Disneyland. Saan na sila? Papakil. Meron na po, Ate Geraldine Gregorio. Nakabook na kami sa via Klook. Klok ng Inamerge. Alam mo yung gusto ko, alam nyo ba kagabi, gusto ko pa talagang rumampa. Walang nakakapagod, lalo na kung ano, magiging masaya ka naman tsaka enjoy, di ba? Happy! Para kasi Dora. Kaya nga eh. Nilabas ko na yung card ko kasi baka mamaya. Thank you. Mga moms, punta kayo sa YouTube ha. At saka nga pala mga moms, itong live natin may mga ads na lumalabas. So beke naman, don't skip the ads. Daming lalaki rito, daming pogo. Kaya lang mahirap kasi gumalaw, syempre hindi mo to lugar, mahirap na. Yes, Sunday, magmi-meet kami ng ibang mga friends and followers natin dito sa Hong Kong, sa May Tamar Park, 8 a.m. So, see you there. Saan ang camping? Ito na nga. Oo, kasi mahaba daw ang pila sa sa Disney. Kaya maaga na kaming babiyahe. Thank you, Mar. Mar, yung masking tape, please. Night market. Ako kasi I need to get ready for tomorrow. Sabi nila, dito raw po sa Chungking Mansions, halos lahat ng nationality meron dito. Good morning, Hong Kong. Thank you. Tsaka pentel pen na din. I love you. Ang dami nila rito, no? Ay, ito yung white rabbit na Ella. Yung white rabbit na kinakain yung balat, yung white. Kahit tubig bawal, ha? Pwede naman daw, nabasa namin sa rules and regulation. Asan na sila, Ken? Tatawid tayo. So, paano pag lumabas na sa Disneyland, hindi na makakapasok ulit? Unless bayad ko ulit? Bakit? Parang maglumi na naman yung panahon, ah.
Ay. Backpack, backpack. Backpack, backpack. So, punta na kami dito sa Ice Care. Sa may train station. Exit H. Kala mo, Mar, di ko pa kabisado, ha? Good morning, Dolieta Diego. Going to MTR. CB. Walang ulan today. Hi, salamat. Sana makulimlim lang talaga siya para mas ma-enjoy namin, hindi nakakapagod yung paglakad-lakad sa loob ng Disneyland. Gusto ko makita yung kumukha ko doon. Yung mga Disney princesses. Si Shrek, ganyan. Si Piglet, ayan, happy. Hi, Cathy. Hi, Cathy, wait, nandito sila. Ay! Nasaan na sila, Ella? Sila Van. Wala yung mga tao sa likod ko. Yes po, tapusin namin talaga yung parasol. Kasi eto na sila, pababa na sila. Yung nakahead ba ng Mickey Mouse, halatang pupunta ng Disneyland. Oy, nanonood si Catherine Sal. Hi, Cathy! Ano na nasal? Natin siya, tayo opening parade sila, makikita naman mo kamukha mo, di ba? Ayan na po siya. Ay, tawag na o. I love it. Kasi inaantay yung umay na. Ay, andito yung... Ay, nantay pang ano, pumupo si Arla. Sama ako dapat o. Sabi ni Catherine, Ella. Ay, kaya na si Ella. Ay, si nako. Ella. Si Catherine Sa Nasal. City Hall nga, kakain lang mag-dinner, di ko makasama. Thank you, Catherine Salvo. Uy, si Catherine Nasal ba? Nanonood. Cut. Busy po siya ngayon. Nagre-report siya ngayon. Uy, Ganda ng pag- bigay ni... shoutout nga pala kay Ma'am Ma'am... ay! Kay Ma'am Binlo Carlos for this dress. Thank you, Ma'am Binlo. Kaya buti na lang hindi ito yung ginamit ko first. Ito talaga actually susutin ko for Disneyland. Yung pink sa Hindi na lang pala hindi kahapon. tayo nagsabay. Nasa inyo na yung headband nyo? Ang dami nating chichirya. May water kayo? Yung bottled water dala nyo? Yung bote? Pwede raw mag-refill doon. Queenie May Ake. Meron ka? Maridonna, thank you. Pasok kami dito sa marketplace by Jason's. I think bawal itong, no? Dito na lang po ako, hindi na lang kayo dito. Kasi the more na pumapasok ka sa kung saan lalo ka mapapagastos. Antonia Banque, thank you. And kay Elaine Sijiken, sweet me. Tsaka dito sa kanila, alam mo, walang age limit yung mga nagtatrabaho. As long as kaya mo magtrabaho. Okay. Pwede ka rin mag-self-check out.
Yes. Ate Wenshan, yes, I have. Nagdala ako ng jacket. Work pa rin kahit naka-vacation. Pare-parehas naman yan sila. Kahit si Vanessa. Nag-iikot-ikot kami, namamasyal. Siya naman may mga kausap. Si Ken, gumaga ng report. Doon si Ella. CJ. Si CJ nga kanina, tinapos niya muna yung pagpapasahod doon sa mga tauhan. Nagbili siya sa kanya, ganda ng kilay. Diba? Kaya nga parang sabi ko, parang mas okay akong ganito kaysa yung magpaano. Kahit mga driver na matatanda na and walang discrimination sa mag-work kahit mga special. Oo, totoo. Tapos, nakakakita ako dito ng mga yung mga naka-wheelchair, yung sila mismo yung nagkocontrol ng wheelchair nila. Diba dito? Tsaka yung mga tao dito talaga, rin, puro trabaho. Alam mo yung lahat na, diba? Diba dito, grabe. Kaya yung mga Filipino na nandito, na nag-work dito, mas gusto nila nasa Pilipinas kasi kahit nakahilata ka minsan maghapon, may gulay sa likod ng bakod mo, may mag-aabot na kapitbahay sa'yo. Sa McDo, puro special ang work. Grabe no, ang galing. And talaga lahat dito nabibigyan ng opportunity. In fairness. Ay, ayun pala. Titingnan pala yung sandwich. Ren, magkano pa ba ng sandwich? Ha? Tanong mo nga si Val kung magkano pa ng sandwich. Ayun, may sliced bread. Gusto niyo? Yung parang tasty. Ito. Mas okay ba yung wheat bread? O ano? Hindi guys, sa Pinas makita lang wala isang daliri, di ka na nagtatanggap. Isa yun sa mga nakakalungkot na isa yun sa mga nakakalungkot na katotohanan. Opo, nandito nga rin ang mga showtime. Ikaw, 32 kasi yun eh. Ito tinan mo 33. Oh, ang dami. Ano yun nakalagay? Ah, okay. Ito, 17. Ito, brioche mo sa mga. Ay, ba? Ano? Ito tasty mo. Yung tasty. Sa 7-Eleven. Sa 7-Eleven. Nag-backpack na din ako. Kasi pag yung shoulder bag, punong-puno. Ang hirap. Oo. Picture talaga. Oo, totoo naman. Dito kasi kahit may edad ka na, basta kaya mo pa magtrabaho. Even special, nag-work dito. Palitan lang kayo, palitan. Bakit yung ano to? Ito parang peki. Avocado ba to? Wow! Pati height. Oo, walang height discrimination. Sarap. Ay, ito ko butter ka na. Sarap. We also have salads. Wow. Ito ang sulit ng sandwich nila. Tuna sandwich. Wow. Di ba bawal mag-video? Pwede mo. Bawal mag-video na. Hindi naman. Hindi naman yung process. Napapagod din, di pa nga nakakapagod. Eh. Ano, kaya pa ba?
Feeling ko yung mga ganyan na sa ano, sa France, talaga yung doon mo susulot yun. Yung mga bread, mga pastries. Thank you. Kabog naman yun. I have 500 stars. My God, salamat. Ate Peach Aquino, I love you. Alam mo kagabi, pagpasok namin sa kwarto, si Glenn palit lang. Umihilig na. Alam ko, ay sandali. Ako din, huli talaga si CJ. Siguro lamang lang na sa akin 10 minutes ni Ma. Natin nakatulog agad kayo. Oo. 10 minutes lang lamang sa akin. Actually, nag-cellphone ako nung nabitawan ko. Tulog na ako. Nagdala ko, dinala namin yan. Hindi sinabi ni Van na meron din palang kaputing bago, kulay pink. Sa amin, dinala natin pa yung payo. Nagdala rin kami ng payo. Tapos may dalang bagong Dalawa tsaka. may bago tayong raincoat. Tapos yung kay Vanessa. Ay, umikom ka po. Kasi kailangan Susouvenir ko yan. No? Hindi pwede yan. Malo. Kaya nga, ang mahal niya. 48 ba isa? 48 ba yan? Ano ba? Tsaka makapal yung ano. Nakakaloka. Putet Lona. Thank you. Ikaw may pagkain. Sandwich. Hindi, meron ako mga chichirya and maraming tubig. At tsaka may tinapay. Kasi pipili ako, tapos bibili na naman sila ng marami. Di ba? Alam mo naman yun si Vanessa. Tapos papasok mo doon, may makita na naman. Pwede mong magdala. Pwede naman daw, basta wag lang daw marami. Kaya dapat ang pasok natin doon, may kanya-kanya tayong buhat sa loob ng bag. Wow, okay ka ba siya? Ay, sila pa. Let's go. Ako na lang. Ang laki naman ng Yakult nila dito. Ito naman bukas. What is this? Laki ng Yakult nila dito ha. Thank you, Alma Lacara. Ang kailangan ni Eden pampatibay ng buto. Anong tuhod? Aban. Lagyan mo rin yung bag ni Kuya. Ano, bago sulit, meron nga pa ako. Bumili rin si Glenn ng sandwich. Ay, natin ako. May tinapay. Tasty. Mas mura nga daw sa 7-Eleven. Wheat bread para mahintay ka niya. Wheat pala. Ay, parang tanga. Aga-aga. See you later. Bakit big size ako? Di ba ano? I saw you from Chungking Mansion going to Ice Cream Building. RG Febalios. Ba't di ka lumapit? Ano ba yan? Nalungkot naman ako. Asa ka na? Thank you. Ito naman ni Kuya Andre. Dapat iwahiwalay natin yun. Nung bag. Pwede dapat hindi marami. Yun yun. Dami nila na pamilya. Wala nga mabibili rin ako. Tama, share na lang ako sa kanila mamaya. Bayan. Gamot mo. Okay mo na. Kagabi uminom ka. Parang onigiri lahat yung mga nandoon. Yun. Ayan o. Meron na naman po siyang... Lexi, tawag ka ni Mami. Wait, hindi dyan na lang, idaan natin sa ano. Sure. Lexi, onigiri. Thank you, RG. Ingat ka kung saan ka man pupunta.
Yung mga card niyo, Hindi na tinapay. card mo. Bakit yung ano natin, yung elements hindi na maano? Hindi na Oo. Tinatry ko kanina. Ay, try ko nga i-scan. Ala, sayang. Wala akong Kaya natin maririnig. i-scan. Sa email. Okay. Hindi pa ako nakapag... Mas malasa siya. Ano ako? Kasi nag-ano ko? Beroka ako kanina. Masarap pa. Para siyang French baker. See ya later mga mouse pag nasa Disneyland na ako. Love, love, love. Mwah! Isasama ko rin kayo sa tour para at least para nandito na rin kayo sa Hong Kong at nakapasyal na rin. Okay? Love you!